Ate, ang sakit ng ngipin ko. Kakapa-adjust ko pa lang ng braces ko. Pwede ba akong maglugaw? Essential po ba si lugaw? Opo, nung bata ako kasi wala kaming pagkain. Puro lugaw lang po ang pinakakain ng mama ko. Hindi. Kasi mabubuhay ang tao na walang lugaw. Hayop po. Miss, sandali nga. Bakit po? Nakita kita nag-abot ka ng 4,000 sa kapitbahay namin ha. Tapos kami nilamtasan nyo. Ang bihira naman. Ano to, palakasan? Bakit? Kasali ka ba sa paluwagan namin? Ay. Ano ba? Sorry. Saan ka galing? Nagpa-change oil. Nagpa-change oil? Ba't ang ganda ng ngiti mo? Kasi nagpa-full service ako. Full service? Oo. May tune-up na. May full tank pa. Pasok ko, pinasok ko, and boy, walang the place. Ang sabi niya sa akin, It's like I hit the drinking factory! Ma, napapagod na ako. Saan ka napapagod na naman? Sa pinagbibidyohan mo. Bakit? Wala namang masama kitang i-video ah. Wala namang masama, ma. Wala nga. O bakit ka napapagod? Napapagod na ako sa'yo, ma. Bakit ka nga napapagod? Masyado na akong maganda sa may tao, ma. Saan ka napapagod? Sa mga tao nga. Ulit na naman eh. Masyado na akong maganda sa may tao, ma. Okay lang yan. Maganda ka naman talaga eh, di ba? Po. Bakit pala ang ganda mo? Pasasanay ko rin po. Ha? Pasasanay ko rin po, ma. Bakit mo inibig ang lalaki ito? Bakit mo inibig? Kasi... Kasi po Kuya Will sabi niya, engineer daw siya. O tapos, okay na sinabi ng engineer siya, naniwala ka. Opo, naniwala po ako. Bali, kulang po ng 2 taon. Sabi niya po, engineer siya. Oh, hindi. Paano yun? Paano? Engineer ako, sabi sa'yo. Opo, engineer daw siya. Tuwing mag-uusap po kami sa cellphone, may nagpupukpok. Sabi ko, Yung nagpupukpok. sabi ko, ano yung nagpupukpok? Sabi niya, wala yung mga tauhan ko yun. Sabi niya,